Hi guys, good morning and welcome back to my channel. And for today's video, today is my birthday. So birthday ko today and kaya ako excited kasi today will be my baby's gender reveal party. So as you can see, ayan, medyo magulo pa kasi hindi pa tapos mag-prepare. Mamaya-maya mag-start na yung party in 2 hours. Nag-aantay lang kami. Inaantay ko lang yung mga iba pa kong in-order na food and yung food na niluto ni Mami. So, lahat nga pala to is ginawa ni Mami. From the food, then from the decorations, styling, sa lahat-lahat. Siya yung nag-prepare, siya yung abala. Kasi nga, medyo malaki-laki na yung tiyan natin. Mabilis tayong mapagod. So, siya talaga yung punong abala dito. And thank you so much, Mami. So, ipapakita ko sa inyo yung preparation nung ginawa tong mga design and everything like that. And dito na lang namin siya gagawin sa loob ng room. Tinanggal na lang muna namin yung kama para at least naka-aircon, hindi mainit. Tapos, ano lang talaga, maliit na gathering lang. So, yan, insert ko yung clip na nag-prepare kami kagabi. Ayan, so as you can see, lahat-lahat si Mami lang talaga yung gumawa. Siya yung nag-lettering, siya yung naglagay ng logo and everything like that. Kasi dapat nandito pa si Daddy, kaso biglang blessing ang dumating at tinawagan na siya. So, pinag-quarantine na siya sa Manila Hotel. Hinatid namin siya nung isa-isang araw. And required kasi yung quarantine sa work nila. Kailang mag-swab, medical, everything like that bago bumalik sa barko. So, unfortunately, wala siya dito. Pero okay lang. So, ayan guys, si Mami, siya yung punong abala sa lahat. Kita niyo ba? Yan, siya yung nag-decor niyan. And ngayon, nilalagyan niya pa ng icing yung banana muffin, which is binake niya and siya din gumawa ng icing. Hello, me! Hi, guys! So, ayun na nga, guys. Si Mami na sa lahat. And if you don't know, or kung bago pa lang kayo sa channel na to, wala din yung fiancé ko, wala yung daddy ng baby kasi nagbabarko din siya. So, on board siya ngayon. And kailangan syempre para sa baby, kumayon. Yun nga, on board siya ngayon kaya hindi nyo siya makikita sa gender reveal. And also, yung mga lolo niya, para sa lolo niya, yun nga, yung kay daddy. Tapos yung isang lolo niya on board pa din. And then yung isang lola niya is nasa US. So, kaming dalawa lang ni Mami nandito. Yes!
So, kami lang dito and pupunta yung mga ibang friends ko mamaya. Yung best friends ko and college friends ko. So, makikisaya sila and magkakaroon tayo ng mga games and everything like that. So, if you wanna see my gender reveal and everything, please keep on watching. Guys, so ayan, hindi pa tapos. Kulang pa yung juice ng pink. And ito, hindi pa to naaayos. Hindi pa din yan fully done kasi ilalagay pa yung food, yung cake and everything. And ito naman guys, is yung mga prizes natin. Kasi meron tayong game sa mamaya. Charade, question and answer na kunyari, hulaan nila kung kailan yung ilang weeks na ako kasi wala akong sinabihan. So, wala silang idea. So, yung makahula, mananalo niyan. And also, mamimili sila kung team boy sila or team girl. And kung sino, pag after natin ipop yung balloon and kung sino yung nanalo, bubunot tayo dun sa bottle. And ito yung magiging grand prize. Yan, guys, yung sinasabi ko dun sa game. Kunyari si Mami team girl, so ilalagay niya dito sa papel na to yung name niya and then ihulog niya yung name niya dito. And then, kunyari si John is team boy, so ilalagay niya yung name niya dito and ihulog niya dito. Tapos, kunyari ang nanalo, girl or yung boy. Kung sino man dyan yung manalo, is, kunyari ito, bubunutin natin yung paper and kung sinong name na mabubunot, yun yung mananalo ng grand prize. So, ayun guys, isa yun sa mga pag-games natin, which is guess kung girl or boy. And then, later on, may mga iba pa tayong games and papakita ko na sa inyo or explain namin sa inyo mamaya. Yun guys, homemade DIY icing din yan, DIY banana. First time. Maipilit lang. Gusto lang kasi ni Mami ilagay yung may gender. Kasi yan, pink and then meron din kami dyang blue. Ayan. Grabe, di pa ito naliligo. Start na, Mi. Wala kayo. Mukha na akong ano. Yan. Na-achieve niya na yung gusto niyang mangyari. Masaya na ako. Kaligo na. Mas wala pang ayos. So, si Mami nag-team pink. Ako, team neutral. Para sure. Pero ang gusto ko is boy. Team boy ako, pero nag-neutral na lang. Hey guys, so nandito na yung friends ko and first time nila akong makikita. So, let's see. Oh, birthday! Thanks! Ay, tari. Wala pa, hindi ko pa Oh, nagpustahan kayo? Thank you, guys! Happy birthday! Oh, thank you! Okay, uwi na kayo. Ay, sorry, isa pa. Isa pa daw. Bayan? Ay, ayos. Madyanta. Ay, thank you. Birthday gift daw nila face mask. Wait lang, cute boy baby names. 2020, ganun. Oo, 2020. Lucky, cute boy. Quarantina, ganun, no? Para sila nasa classroom. Hello! Wow, ang papaya naman. Hello po. Let's go! Asan yung ano? Asan yung mga pangalan? Doon, no? Sorry ko, pwede. Lord, tinataas namin, Panginoon, at pinapanalangin na maging healthy po siya palagi. Amen. Sila ang ano, para updated naman sila. Sinusubukan mo.
So, ilang weeks na yung baby? 24. 28. Sabi mo, mati tayo. Ito. Sino yung close? Ay, kaso lang, dapat paunahan. Paano kung gano'n? Kaya nga. Oo nga eh. Dapat paunahan. Kaya nga. That's the correct answer! Ba, may paghinga pa? So, welcome sa bahay ni Shai. Ayan. Ubus agad yung cordon ah. At parang cordon lang ginawa nyo. Ha? Ayan, palabok with itlog. Malabon yan. Ah, malabon ba yan? Fruits, tapos boy and girl din yung drinks, oh. Hi, Trish. Hi. Hi, tita. Yun, oh. Tigilan mo na pagpapanggap mo. Wala ng cordon. Pink ako eh. Asan yung ano ko, plato kong blue? Okay na yun. Sana. So guys, tapusin ko muna yung vlog natin. Peace! Feeling ko lalaki. Kita naman dito, oh. Ayan, oh. Oh. Lalaki. Bumubulong? Ano sabi? Ninong Pogi. Oh. Lalaki. Babae, $200! Dami niya. Alata naman sa balong pop, oh, papa. Tita. Girl! Oops! Okay guys, so as I was saying kanina, yung fiancé ko nasa bar ko siya, and ayoko naman sana na mas mauna pa yung friends ko na makaalam kung anong gender ng baby namin kaysa sa kanya. So, binala ko na sabay na lang namin tignan kagabi, which is, sinalubong namin yung birthday ko at tinignan namin kung ano yung gender. And, ni-insert ko dito yung clip nung nalaman namin. Oh, ba yun? Ano nakalagay? Ay, parang babae. I-check mo kaya. Dalian mo na. Ano nga? Babae siya daw. Hindi parang lalaki ata yan. Wait, may isa pa, may isa pa. Ano nakalagay? Hindi ko pa ito nakikita, guys. Yan. Eh, ilapit mo pa. A girl. It's a girl? Baby ka, girl? Girl nga. Girl? Boy, tay. Basahin mo kaya. Girl. Girl siya, girl. Girl. Sure? Sure? Yeah. Speechless. Meron na tayong prinsesa. Hindi mawala yung ngiti ko eh.